What is up guys? Welcome back to my channel. So ito na yung pangalawang video natin ngayon. Medyo awkward pa din kasi hindi pa ako sanay. And ang video natin ngayon ay tutorial. And ano yung ituturo ko sa inyo? Ituturo ko sa inyo ngayon is kung paano mag-edit ng picture. Kung paano ka na-edit yung mga picture ko. So papakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura ng mga picture na na-edit ko na. Tsaka yung papakita ko pala sa inyo kung ano yung itsura dati. Tsaka kung ano yung itsura ngayon ng mga picture na in-edit ko. So yun na, nakita nyo na. And tuturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung mga yun. So nag-edit ako dito sa app na tatawagin na Snapseed. Hindi ako sponsor ng Snapseed. Maganda lang kasi talaga siya. And hindi lumalabo yung picture. And easy siya gamitin. And user-friendly ka nun. Ini-edit ko yung mga picture ko by pinaglalaroan-laroan ko lang yung mga picture. So parang nag-experiment ka kung ano yung gusto mong kalabasan ng picture mo, then kung paano magmumukhang professional looking. So yung mga picture na ginagamit ko is kuha lang lagi siya sa phone. Wala pa tayong DSLR. Sana pagdating ng panahon magkakaroon na tayo na. Medyo awkward pa din. Ang hirap tumingin dito. Papakita ko sa inyo kung paano ko na-edit yung mga picture. Ayun na, edit na natin. So, pilitin nyo yung lapis na ito. Punta kayo sa lens blur. Unahin nyo yung lens blur para matansya nyo kung ano yung gusto nyo gawin mamaya. So, sa transition, isira nyo siya. Isira nyo. Tapos, lagyan nyo lang dito. Kailangan nasa loob. Nasa may mismong katawan nyo. Huwag nyo lalagay sa background. Kasi mamaya, pagka na ano mo na, malinaw doon, hindi mo malalabuan. So, dito lang sa katawan mo or sa mukha mong ganun. So, yan. Yung vignette, babaan, tanggalin natin yun. So, blur lang talaga. Tatanggalin mo transition, tatanggalin mo yung vignette. Sa may blur ka lang talaga magpa-focus. Check mo. Blurred ka, diba? Blurred ka. Punta ka dito sa may icon na to. Yung may dalawang magkapatong na yun. View edits. Sa may lens blur, click mo. Dun sa may brush. Then, yun. Dito may nakita ka. Lens blur. Tapos may arrow up and down. Pag dito erase. Erase yan. 100 mo. Tingnan mo. Magkaka-blur. Tapos 0 mo. May erase. So 100 natin. Lalagyan natin yan. Palitin na lang natin pala para madali. Ayan. So erase mo muna yung sarili mo. Then tapos zoom in mo. Zoom in. Tapos 100 mo. Tsaka mo ayusin. Pagkatapos nyo nang ma-blur yung background, nasa inyo na yung focus. Check nyo. Ayan, then wait. Ayan. Yun ang pangit naman kasi may mga ganon, diba, sa gilid. May mga feather na ganyan. Ewan ko feather tawag yan. Basta may ganon. So click nyo to. Then dun sa may dito. Nasa gilid. Babain yung mga 15. Then check nya. Tingnan nya. Hindi na siya OA. Copy. Then insert. Madodoble. Medyo lalabo. Pero wala na yung ganong, wala nang ganong ano. Katulad ng kanina. Babaan pa natin kung dito. 9. Check. Then back nya. Okay na yan. Then tingnan nyo. Blur na. Diba? Blur na yung background. Tapos punta ulit kayo dito sa lapis. Sa may selective.
Tapos click nyo yung mukha nyo or kahit anong gusto nyo ayusin yung brightness, yung contrast, saturation, structure, difference. Then lapis ulit to na image, brightness kung gusto nyo taasan or babaan. Ayan, taasan natin. Contrast, mas gusto ko medyo mababa, 30. Saturation, masyado mataas, ganyan lamang, 5. Ambience, difference mga 20. Highlights, para makita niyo yung sky, mga negative 40. Shadows, to get the details, mga 25. The warmth, mas gusto ko medyo blue, so negative 10. Check. Yan yung differences guys, diba? Then sa details, yung structure, tingnan yan mababago. Structure, sharpen, check. So yun, medyo maayos na. Lapis ulit, sundin nyo yung sellotape. Okay na pala yan. So lapis ulit, crop. So ginagamit ko dito lagi at 4x3. Then sa center ko center ko yung mukha. Sa center na, check, crop, difference. Then lapis ulit, sa may grainy film. Gusto ko dito XO1 tsaka XO3 tsaka AO1. XO3, ayan. Tapos style strength, mga 30 lang. Tapos yung green, mga 5 yung green, 5, check. Diba? Ito yung difference. Tingnan mo ang flat na to. Ngayon medyo mais na, diba? Diba? So dito, paglaruan nyo lang to, kalikutin nyo to, madami kayong pwedeng magawa dito. Dito sa curves, pwede nyo bago-baguhin, diba? Diba ang saya? Medyo dramatic tingnan to. Laro lang kayo dito. Then pagkatapos nyo nang gawin yung gusto nyo gawin, napaganda nyo na, and click nyo lang yung done, masasave na yun. So yun guys, ganun ako mag-edit ng picture ko, and yung mga nagpapa-edit sa akin, ganun din. So sana nagustuhan nyo yung tutorial ko kung paano mag-edit. So guys, please like this video and subscribe to my channel if you haven't. Click nyo na din notification bell down below, tapos follow nyo na din ako sa Instagram. Thank you guys for watching again. So goodbye and God bless.